Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarhayon an sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo digdi sa DZGB an sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang, good morning po sa Saindo ka, boss. Welcome sa ang programa. Kanyang pong aldaw na ininin Sabado. Boses kang kapalibutan. Petsa 18 na po sa bulan kan September 2021. sa iyong mga Kung dahil yun ng dahil ng COVID, pwedeng niya ang kita duman. Viva la Virgen! Di ba? Yan. Alright, mga tuwang. Siyempre, ngunyan pong aldaw, kasabay niya to si Father Momoy Borromeo sa Mary's Healing Broadcasting Center. Yan po sa Lidong. Para po sa pag-restore ngunyan po na pagkaaga. Father, good morning po, tabi. Oh. Father? Hello, Father? Wala? Hello. Ayan, Father, good morning. Dahil ko na daw ni Father, talaga? Okay. Yes, Father, good morning. Good morning. Ayan, opo. Ayan, meron na. Oh, good morning, Nag-change Father. akong bigyan ko ining desktop. Ayun, oo. Di ko pa tinailig si Father. Dali lang po. Adjustment. Ayan. Ayan. Tigayos lang ni Father. O yun, okay na. Tamang-tama. Mga tugang. Ngayon po na aldaw, dakol po ang mga selebrasyones, no? Pero dyan sa, supposed to be fluvial procession mo yan, para po sa Malnaina. Pagkatapos, ginibo mong kasubago ang International Coastal Cleanup. Diba? Iba bang parte rin sa Legazpi, sa Camarines Sur, sa Cam Norte, and sa bilog na Pilipinas, para po sa pangalaga sa satuya pong mga kadagatan asin mga kailugan. Pagkatapos, kunya na aldaw, yun man po ang World Bamboo Day Celebration. Yan, para po duman sa mga kababayan natin. Father, Sekiraray po, good morning. Good morning. Good morning. Ay, salamat. Nakalaog mangyari. Nakukuha na sa nabaga, Father. Nako ko na naman giraray. Okay, Father Tabi, ang sa imong pagbati sa mga kababayan na nag-aantabay Maray na aga po sa inyo ka, boss. Maray na aga. Ang sa kuyang background na ilindo yung pang sonakan Green Convergence, Yan. Philippines. State of the Nature Assessment. State of the Nature Assessment. Ayun. Dahil Very, ito may kasudma, ipapalabas mo po ini sa Indo. Kabilog na maghapon ini, nagkaperang Sabado siguro. Pagtagasingita ini. Ano? Iyo po. Tadakulang bagay ang mga natukar po duman na naging parte kang buhay ta na despite of the pandemic, ego pala ng mga pinagigiri mo, Father, not only to address the climate change, kundi pati ang food security. Yes, kasi napakahalaga bagaan para sa kuya, kaakibat pa nini sa selebrasyon kan Nuestra Señora de Nuestra Señora de Peña Francia. Opo. Ang ina po baga, ang pinaka-concern kang ina, nurturance, Yes. pagkaon, tapos na panggita sa harong, kaya nga siya, ilaw ng tahanan. Yan. Oo. And maswerte yan. Ang season of creation is renewing the earth
our common home, Mhm. renewing our oikos. Oho. Ayun. Ang oikos po, both sabihin household, Yes. Oho. pero pwede may relevance man in sa economy, management of the household, Mhm. economy, ecumenical, Mhm. katapos bebanan, ecological. Opo. Sararo po yan na mahiling sarong root word na oikos. Ayun. Buot sabihon niyaon po sa tuya sa kabilugan, ang sa tuyang harong, ang sa tuyang kapalibutan, ipuin ang sa tuyang common home, sabi ni Pope Francis, duman baga sa Laudato Si, Yes. Senyor. Na yung common home ta because of the commercialization sa pangangaipo, garo na degrade ng maray, as in napabayaan na. Iyo po. Yung nga na ibagay dun sa pigaapod tama na tragedy of the commons. Mhm. Ano po ang commons? Yung daga, earth, Aha. air, water. Yung po ang mga commons. Ngunyan, po dahil para sa gabos ganyo, ang libaban, basta ko lang iangkin, Mhm. that's privatization. Yes. Private ka na lang. Kaya kinakaipuan niya, anong po gere. Kaya nga sa mga public utilities, medyo mali para sa kuyang i-privatize yan. Yeah. Ang titawa na importansya kung minsan, to mga profit na sana, Mhm. nawawara na sa service. Yes. At saka kasunod mo duman sa discussion, pinagiling ko ito habang nakaprogram ako, nakaantabay ako, Father, na somewhere along the way, nagka-problema kita kunya na, garo na abuso ta. Garo baga so pag sabi ka mga gurang ta na sa mga resources niya sa tuya, ubos-ubos biyaya pagkatapos tingara so style. Iyo baga, sigara. Ubos biyaya. Pagkatapos tingara. Iyan. Okay, so para po sa mga kababayan niya to, siguro you are wondering, nga tataan presyo kan sira, mas mahal kaysa sa karne. Sa mga panahon na ini, sabi ni Dr. Nieves, siguro tuklasin natin, no? Aramon ta, ano ang status o anong sitwasyon mo niyan kan tatong kadagatan kan mga sira? Hindi po particular sa Bicol region ang discussion, Father, adi. Iyo po, lalong-lalo na umapangsira. Mhm. Sabi, magpuon sa Cam Norte, sa Sorsogon, Masbate, Catanduanes. Mhm. Bilog na, kabikulan po ang naging focus mo niyan kan green convergence. Yan, dakulaon na bagay po yun, opportunity for Bicol region na maaraman sa bilog na kinaban na arog kay nian sa tong sitwasyon, and yet may tigigibo kita, kaya lang kaipuan na pagsurug-surugan tani kang gabus na komunidad. Iyo, pagturutarabangan, Opo. magpaoro ambag, magbarakas kita sa pagpakarahay kay niyo. Tangan, kita man sa naan benepisyo kayan, dahil sa pag-utangon sa mga maabot na henerasyon. Mhm. Ayan. Kaya may sarong segment kami duman, na bigapod, ako ang bukas. Ako ang bukas. Yan yung Yeah. Yan yung challenge sa tuya na bago man umabot ang 2065 2050. 2050 dapat nahil na ang environment ta. Nahali na sa mga carbon prints ta. Iyo. Yan, tangali na. Grabe na talaga, alarming situation na po kita. Ayun, may nailing ko sa bago duman sa sarong digital dispatch na nagdakula na daso ozone layer, tuluho kan ozone layer sa southern hemisphere. Kaya po, grabe po ang climate change, grabe po ngunyan grabe ang La Nina, ang binalawas ngunyan La Nina. Both sabiyon, grabe po ang uran, matubigon, bigbabaha. Kaya kan sa anong bulan ito? Bigbaha sa New York, nagbaha dyan sa Batangas, sa iba pang parte. Indonesia, China, grabe ang mga baha. Garayan na naramdaman ko in 2015 yun I was 2014 nasa ako sa Sorsogon, pinagurang-rambitan niyan kang mga nagantabay sa tuyang atmosphere sa kalikasan. Nasabi ninda
ang panahon ay nagbago na. Nagbago na ang panahon. Iyo man agad, Father. Iyo. Kaya kung nganing mapakarahita ang sa tuyang kapalibutan, kinakaipuan kita ang magbago. Yeah. May mga ano yan, may mga realizations kita siguro na mapupupurot digdi po sa ipipresentar ta na ano yan, pinagpreparar man na talk mga tugang ni Dr. Plotoneo Nieves, no? Yes po. Oo, para masabutan ta ang sitwasyon kan fishing industry. Kasabay na ang sitwasyon kan dagat ha. And saan talaga nagsisira ang mga kababayan nato digdi po sa Bicol. Okay? And Okay. ano ang declining ba o increasing sa Albay or increasing sa Cam Norte o decreasing sa Cam Sur? Tingnan na po natin 'yan. Ano June? Ma-commercial ka muna bago ta isalang si Doc para dire-diretsoan sa tuyang dalagan. Pagkatapos babalik kami ni Father for discussion. Edi. Iyo. Yes po. Ma-commercial na kita, Father, tapos ipagbalik ta, ilaog ta si Dr. Plutonio Lutz Nieves. Lutz Nieves. Yan, para po sa mga kababayan ta. Okay? Magbabalik po kami. Standby lang. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sa may lukso! Big shot! Ang big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Nasa
Gagamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Ronald Pasana. Nagkaroon po ako ng COVID noong August 28 at na-hospitalize ako for 14 days. Nag-offer ka po ng mga supplements ng mga antibacterial. Nagpapasalamat po ako na bigyan mo po ako noon kasi malaking tulong po yun sa akin na napanlaban kontra sa COVID. Lalo na po yung pag-spray ko ng Nacolidal Silver, nawala po yung kate ng aking nalamunan at saka luminawa po yung aking pakiramdam. Ang hindi pa ko noon na nag-take o gumagamit, medyo yung katawan ko mahinang-mahinang. Sobra po, nakatulong po yun ng maigi sa aking nararamdaman. Ako po si Rosely Francisco na naging PUI sa sakit na COVID-19. Tumaas po yung lagnat ko sa 40. Tapos grabe po ang sipon at ubo ko. After 9 days po, humingi ako ng tulong kay Ma'am Nens Rosal. 9 days na ang fever tsaka ubo ko. Pinadala na ako ng ACCS. Yun lang ginamit ko. After 3 days, bumaba yung lagnat ko. Kaya nung nagpa-swab test ako ng after 14 days, nag-negative na po ako. Ngayon po, ako'y okay na. Wala na akong nararamdaman. Hindi na ako nagkalagnat, hindi na ako nagkaubo. Kaya pinalabas na po ako sa ICR. Mga kaibigan, ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabilis Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa alas 10:06.
tanghali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Inaprobaran kan House Committee on Basic Education and Culture asin Committee on Higher and Technical Education ang substitute bill na may kamauwata na magbilog nin sarong Congressional Oversight Committee o COC on Education. Ang nasabing Oversight Committee on Education susuguon para magkondukta nin reviews asin assessment sa presenteng estado kan edukasyon sa Pilipinas. Nakatalaan na magrekomendar sa investigasyon nin police reforms para pagsaroon asin pakusugon na ang mga polisiya sa basic, technical, vocational asin higher education. Dagdag pa digdi, piglalauman na maglalatag man ang Oversight Committee nin mga reforma sa mga bagong hagyat sa edukasyon, arogan blended learning, flexible learning asin post-secondary tech voc education na daraman kan pandemya asin fourth industrial revolution. Ang nasabing Oversight Committee on Education kumpesto nin 10 representantes gikan sa Senado asin Kamara na kinabibilangan kan chairpersons kan Senate asin House Committees on Basic Education, Arts and Culture asin Higher Technical and Vocational Education. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Bagadugang balik po kami ni Father Momoy dito sa programa, and good morning pala dyan sa mga taga-Bakakay, no? Particular dyan sa Zamora Memorial College. May may bloodletting activity ngunyan dyan, and kasabay siyempre dyan yung Eta Kappa chapter kang Pi Sigma, sabi ni Sir Marvin. Okay? And siyempre sa mga taga-Purok 4 sa Lidong, uya man dyan yung regular na barangayan kan lokal na gobyerno. Para sa mga pangaipos sa salud, asin pati pagpapogi. Aning garong araw kay Father mo may pogi-pogi ang gupit. Tayo may kita maging COVID-free. Yan. Opo. Okay, Father. Ano po tabi? Punanta na ang ano yan? Yes po. Ang talk ni... Punanta na ang tanganing mahiling da kumbaga niya. Nagpaparamahal ko niya ng sira. Tapos hilingon ta kung ano man pwede tang maginibo. Yan, inong discussion ni Dr. Nieves, bako sana sa mga sira na maridakop sa dagat, kundi pati itong maridakop ta sa ano yan, sa fish pond. Yan, ano ang mga challenges? Fresh water, opo. Salt water, fresh water, brackish water. Brackish water, okay. Arvin, ready na? Dawag ta po. Good day to everyone. I will be presenting a paper on a quick look on the status of the fisheries in Bicol. First, let's see the fishing grounds around Bicol. It is located both in the east and the west coast of Bicol region, and you could see Bicol region is surrounded by fishing grounds. In terms of fish production, Region 5 is located in the
in this area, and it comprises three sectors: the commercial, municipal, and aquaculture sector. But take note that the municipal sector is the most expansive fishery producer. Then we have fish production by province, mainly on these fishes. And it appears that from 2017 to 2019, Camarines Norte, Camarines Sur, and Masbate are the biggest performer. Then, in terms of brackish water fish pond production, these are Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, in Sorsogon. If you look at the trend, it is declining. However, in Camarines Norte, it is increasing. This is in terms of brackish water production of milkfish, prawn, mud crab, and to a little extent, grouper. For tilapia cage farming, this is basically confined in Albay and Camarines Sur. Albay because Lake Batu is 30% of Lake Batu is in Libon, Albay, while the remaining 60% plus is located in Batu, Camarines Sur. But buhi plays a major role in tilapia fish cage farming. In essence, the fish kill is one of the major problem, one of the recurring problem of fish cage farming, simply because it is induced by natural and human stresses. And production of tilapia in inland bodies of water or in ponds and inland bodies, it appears that Albay and Camarines Sur had a better performance. And in terms of tilapia production, most are cultured monoculture and some polyculture with or without feeding. And it is noted that the price is now comparable to marine species, and it also contributes to the local fish supply stability. Seaweed farming, on the other hand, is better produced in Camarines Norte and Camarines Sur, and there are ongoing studies relative to the development or commercialization of seaweed as raw materials, and it is done by the ABAR, the BFAR National Seaweed Technology Development Center. And in terms of environment, seaweed is seen as one of the carbon sequester at the sea that and other uses also supports environmental things like some form of algae can be used to minimize as feed, can be used to minimize livestock methane emission, and it could also be used to enrich soil. However, the problem is diseases, quality seed stock, and extreme weather condition. Next is tuna fisheries. Tuna fisheries is mostly confined in the East Coast or in Lagonoy Gulf. And as you can see, the production trend, it goes up, then today it's recently it's going down. And it is contributed by oceanic tuna, tuna from the open sea, and the neritic tuna. These are the most popular or some representative of the tuna and tuna-like fish species occurring in Lagonoy Gulf. What about the fisheries in Lagonoy Gulf is characterized by overfishing, high number of boats, low CPUE or catch per unit effort, high exploitation values, and on several species in high vulnerability to fishing ground.
This is affected by a large group of registered fisher numbering 20,422, 3,416 registered boat, 36 gear types, and the top gear include handline, ring net, multiple hook inline, throw-line, etc. With this top gear, cuts of juveniles and other bycatch is possible, and this will affect future stocks, especially the juvenile. However, recently, tuna fisheries is assisted by WWF in coordination with BFAR for MSC certification. Other activities sponsored by WWF include organizing, post-harvest handling, training, marketing, and safety at the sea. Well, for the sardine fisheries, we have the two major species, the Bali sardine or Sardinilia limoro, and the other one is Sardinilia gibosa. These are caught by both commercial and municipal fishery sectors. The commercial include purseine, ring net, bag net, drift gill nets, etc. While if you take note by number, there were about 1,856 commercial boats, while the municipal is about 13,000. Mas marami yung municipal kaysa sa commercial. However, in terms of catch, mas marami din po yung catch because small pelagic with 68% ng commercial boat are ring net, 19% purseine, and 13% bag net. So you could imagine even juveniles, probably depending on the mess size, can be caught by these boats. Here are the 6 major species. I just would like to point out that sardine production in Sorsogon is the highest contributor for Bicol sardine with 68% in the average, comprising 27% share to the nation's sardine production. And the amount is this much. We have this figure on team-rated sardine production, and it appears that Sorsogon had the highest production. But if you try to look at the trend, it also goes down in the last 3 years. Okay. Then you have also the Bali sardine. Bali sardine is distributed even in Albay, Camarines Norte, but take note in Sorsogon here. If you look at also the trend, it is also declining, but here, biglang tumaas po siya. So, the status of the fishery, the production of sardine in the last 15 years averaged 333,743 metric tons or 15% of the total marine capture fisheries during the same period. Also, 68% was contributed by commercial fisheries, while 32% by municipal fishers. Okay? So, dito, practically, nagpapakita na commercial fishers are efficient catchers of fish. There was an increasing production trend in 2002 to 2009 with a sharp decline. Then it is stabilized. And thereafter, in the recent 5 years, ito na yung production niya. This is just to show to you where sardines are being extracted in Fisheries Management Area 7. So, nandito po siya. And based on research, it appears that the spawning ground is somewhere here. And after that, it migrates there, migrate going down, etc., etc. So, fishers go from this place to that place. But they always put their harvest in Bulan Sorsogon. Land their harvest, rather.
Now, during the COVID, until now there is COVID. Yeah, our study showed that the total production in Bulan Sorsogon was not significantly affected. However, income was reduced to 40% because of strict implementation of the movement and mass gathering. In some cases, you could see laulau or sardines are discarded because spoilage due to limited ice, stop buying of manufacturers or buyers, and delivery and transport is also affected. Also, it appears that there were post-harvest handling practices is problematic because there was inadequate ice plant in cold storage. We also observed that lack of alternative or supplemental livelihood in most fishing communities. Plus, science-based studies are lacking. Besides, you can see most small-scale fishers, not only sardine fishers, are not organized for them to be able to have a better bargaining when it comes to marketing. So in summary, the fishery in Bicol is characterized by declining production trend caused by overfishing, illegal and destructive fishing, habitat degradation and pollution. Also, post-harvest losses attributed to inadequate facilities is evident. There were low awareness of the implications of overpopulation and food security. The pandemic and associated restriction also affected income and livelihood. Also, Bicol is a place where climate typhoon is always successful, so there is always the threat for climate change and global warming. Well, in terms of lessons learned, the fishery involved both people and resource interdependently, and therefore strategies for governance arrangement should be consistent with ecosystem approach to fisheries management, which takes account social and institutional concern aside from economic and biological aspect. While in tuna, while they are overfished and some have high exploitation values and high vulnerability to fishing gear, still they have the capability to replenish the stock if given a chance to grow and reproduce. And this could be possible for if key players such as the managers and policymakers, fishermen, and other key players would help reduce fishing effort, gear restrictions implemented, and catch prevention of juveniles and mega spawner instituted. For COVID, while it did not directly affect the economics of fishery and associated livelihood was affected. The sector was subjected to and experienced indirect impact of pandemic because of this economic movement restriction and quarantines. Then for lakes, fish kill occurrence and recurrence have been experienced. Again, this should be addressed by all key players to participate in managing the lake's resources to sustain the lake ecosystem and the industry itself. Without them helping together, it will keep on deteriorating. Post-harvest losses could have been prevented or should have been prevented should fishers are aware of the importance of freshness in the marketability of aquatic product. So they just don't catch, they also think about the catch that they will bring back
for sale. In addition, spoilage could have been prevented if there was inadequate ice plant and cold storage. Well, climate change, we always have to have it in mind so that we could do something about it. Also, there were government and management initiatives we have noted. The first one is the amendments of 8550 to 10654, which impose high penalty to commercial fishers and poachers violating the law. Also, the mandate of coming up with a proper monitoring, control, and surveillance system so that illegal, unreported, and unregulated fishing can be monitored and appropriate actions can be done. In terms of ecosystem management and protection, RA 7586, referred to as Expanded National Integrated Protected Area System of 2018, includes Ticao Boreas Seascape and Buhi Wildlife Sanctuary and Bulusan Volcano Natural Park. This is basically to ensure better ecosystem management and protection of biodiversity. Finally, we have the establishment of the fisheries management areas in the Philippines, which encourage all coastal LGUs as fisheries managers to take on share responsibility for conservation and sustainable management of the fishery. Thank you very much for listening. Ayun. Okay, so yan po tabi ang presentation ni Dr. Plotomeo Nieves. Yes. Para po dyan sa State of the Nature Assessment sa parte po kan pagsisira. Yan, sa kadagatan ta. And good morning pa lang kay Kap Bahoy. Kan Victory Village, sa kantabi nga kami sa Arong, nakamonitor nga kami. Siring man, good morning kay Malu Bercasio. And si Liagas Efren, morning watching from Jeddah, Saudi Arabia. Ayan, okay. Father, declining. Declining, kanakol ang mga rason kan declining cats, sabing overfishing, tapos siyempre, niyaon man dyan ang illegal fishing, tapos, karong, dahil lamang na, dawa susaralit pa, darakop na, tapos, spawning season, sige, ang darakop, sana ma-implement man digdiso, na may mga season, nadayan mo na magdakop, tanganing hayaan ang sira na magdakol. Yun ang pagsasabi ka sa bago na dapat may alternative na pwedeng pagkuaning ikakabubuhay ang mga parasira. Tanahiling tabaga, Father, halimbawa, sa mga para uma, igwasin daning mga alternative na pwedeng pagkakwitaan kapag dinaanan ng bagyo. Iyo po. Pero pag abot sa parasira, pag baraot ang panahon, nagsubas ko sana dahil sila pwede maglawod, wala na. Saka, ipo bang sabi mo kasi bago, kapag niyaon nga dyan, grabe ang biyaya. Kahit sana. Sige sana. Katapos pag nawara, tingara. Yan ang saro na nahariparo ta, Father. Doon pag naman sa sardinas, yung lawlaw. Kahit pa, pag pag season kilawlaw, grabe ang titarapok dyan na sira sa may partikang bulan dyan sa Sorsogon. Sa daragsaan, namamarag dyan. Spoilage baga, spoilage. Sobra na. Dahing masarayan. O dahing mabakalan. Dahing ko yan, dahing mga kulang ki mga facility para sa yellow. Dahing ibang alternatibo kaya na pag-processing yan. Ang ano karong baga ko nagaan, dapat maray may mga darakulang barko na pagkahawa sa duman mismo sa barko, pigpo-proseso na para gipon na sardinas. Iyo. Pero ini man ang mga nyaon dito sa Korea, taday magita digding factory ning sardinas garo diyan sa Sorsogon waray. So plano ka mga panahon dahil man nangyari. Di ba? Iyo po dahil maluya nga mahal ang kuryente, unreliable ang kuryente.
Kaya baga ito na nadagos. Nga, nakuta na sa building. Yes, opo. Pero dahil man nakakwenta, grabe niyan, mahalo na maray ang kuryente. Bagay yung kuta notable na diyan sa Sorsogon, pagabot sa Sardinas, dakol ang talagang dakop. Diyan talaga bibagsak sa bulan. Kaya lang maraming Tapos, nasasayang. May sarap mamamaga, kung minsan, ini mga preservation, mga kwentang ini, mga laws. Anari paro ko, natata, sa mga sira, pig-istiktuhan, na perishable ining maray. Pero kung minsan, so, mga graba bye-bye, sira. Kaya kumbaga ito mga ano. Dahing restrictions, Dahing restriction, ito dawaan. Diretso sa nanganya. So dapat talaga bagay kuning balance, Father, no? Pagbalanse sa paggamit, pagkuha, asin siguro pati pagpabakal mo paano ka. Mga government regulations man, dapat man medyo magka-coordinar sa mga iba-ibang ahensya. Yan, arog ka na dapat buwilong paluwason sana. Bata nagka-COVID pa, lalong namarangkal. Lalo na. Kaya, dahil masabutan, kaya kinakaipuan talaga, ini po bagang ining mandanas law, siguro sa mga masunod, i-discuss tayo ini. All yan. More and more, may mga devolution kan mga iba-ibang agency na ang local government, sindanaan makakapagkumpas kan mga iba-ibang ahensyang ini, tangani na magkaigwang, masasabi, bako sa ng regulation, kundi coordination kan gabos na ahensya, tangani mapakarhayan kabuhayan kan mga tao. Yes. Maputiran ang buhay asin ang kabuhayan. At saka sana itong mga pigpromisa duman sa Mandanas Law, talagang maresibi ka mga local government units. Because po, pero kaya igdi po ang sa tuyang ang pangangaipok talaga kay tunay na leader. Na tunay na leader po talaga, bako politiko, ang pagkakaiba kan duwa, ang leader, ang pigahanap talaga, so karahayan kan kagabsan. Pag nailihir ang politiko, ang pag-iisip, sunod na eleksyon. Pagkatapos, ang politiko sige silang tuga. Ang statesman, na trabaho. Yeah. Kaya sana, tabi man, pakiriparo tabi, mga tugang, mga masunod na eleksyon, pakiriparo ang sa tuyong mga leader. Mahalaga po maray ini yung mandanas ruling na ini. Tako magkaiwa kita ng tarong politiko na talagang mahabas ay kahirak man sa tuya. Okay. Father, dakulaon ang funding, dakulaon ang maabot na mga funding para sa mga iba-ibang proyekto. Yes, takang enot baga nakauron ta naka-iniso taga di ILG si Sir na Olive na Ramirez, no. Pero duman in general lang sa discussion ta siguro sa mga masunod ihimayon ta yan saro-saro itong mga departamentong madidevolve. Ano nga ba talaga handa ang lokal na gobyerno para diyan? Kadakulaon niya na ipapalis giraray ta full devolution ang pigsabi sa 2022. So mga programa sa agrikultura, sa turismo, sa livelihood, asin sa iba pa na basic, pati sa salud, ipapasa sa lokal na gobyerno. Nakabayan po, araw kayo rin sa pagsira. Pero sa mga discussion baga kasabago ni Dr. Plutz, so mga pagsira na sa dagat, sa brakis, katapos sa brakis, ini pong nyaon sa ang similyahan po baga kadmang po, nyaon sa mga corals, katapos nyaon sa mangrove, bakong iyo. Ang problema, igdi sa Santo Domingo, gibo sila ididing nakulaon na struktura inin garo sarong tinampo na duman sa coastal road pero nasarahan so mangrove
pati sa mga parasira dahil nang maparadahan kansen ng mga pangsira. Katapos susaro dyan na resort ng beach. Gusto sabihin ko, daing coordination ang mga departments. Actually, Father, national government ay nag-implement ka yan. Kung nga para mo, napundo ang patrabaho dyan, itong sa palipasan baga? Ipo. Hanggang duman sa San Isidro, pinapundoan kan lokal na gobyerno, mawawaran talaga ning mawawaran ning seashore, no? Mawawaran ng seashore, kataso mangrove, pirang hektare itong mangrove, mawawara. Yes, so yan programa ka national government na magkaigo ning tinampo, ini ang mangyayari kan, ining Boulevard de Legazpi, isusugpon sa kuduman sa First District. Iyo po, pero pwede man ko na yan kung konsidera raw na maray ang mga lokal na sitwasyon. Kaya magayon po ining mandanas ruling na ini. Tanganing ining lokal na gobyerno, maghiling talaga kayan, katapos kinakaipuhan taman, may partisipasyon ang mga tao, ang mga parasira, magreaksyon. So, sa mga ginigibong iyan, kamo ang nakakaaram kung ano. Saka dapat ang dapat na programa bako itong sa gobyerno ang malatag kundi ibaba taga na aputon sa tao anong pangaipo. May consultation sa participation ang mga tao. Parang yung sistema ng kalahi na minado man iapot ang mga tao anong mga pangaipo sa kagigibuan ng programa. Tapos sa trabaho sa tao. Ibaga, tapos kung mahiling ta ang mga solusyon kan mga tao, ang sendang mga solusyon very resilient na maray. Kasi hindi nakakaaram katapos hindi nakakamati. Yes, at saka ang advantage din Father pag engage mo ang community, parang nakakaigo ng sense of ownership. Pag may sense of ownership na, papangatamanan niyan at siguro na maray ang trabaho. Na-experience yan ko ang kaso nagbugtak ba kita dyan kay Coral Rosary. Opo. Na so mga tao talaga ang nagbugtak ito, katapos sila nagbantay, dineclare yan na kay ito ni Mayor na peace sanctuary. Pero ang nagbantay sa mga tao mismo, kaya nawara po ba ito sa mga illegal fishermen? Yes. Kaya nyaon ngunyan sa mga dolphins, mga dolphins saka sa mga kwaw, nagtakol. Iyo po. Okay. Father, madali lang po mapamidbidan kita sa itong istasyon. Oras na to alas 10:39 na po. Ning pagkaga. An oras hatod sa Indokang Bear Brand. Kibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jean Arena, Kanamas Low, Legazpi City. Sarong benepisyaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pasado, 5 pasado, 5
5 kasado. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Iniwan niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman may maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaipuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag napakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola.
Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon para mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, mga tukang balik lang po kami ni Father Momoy. Ang bilis lang ng oras. May 10 minutos lang kita, Father, no? So, in summation, talagang may parte kita na naabuso sa kadagatan, nagparatapig para atian ta, tapos paradakop taki kadakol ba, ta diyan pagka sa dagat din makita nagtatanong kisira diyan. Tapos nagulpi ki mga plastic, mga single-use plastics. So siguro realization yan na dapat din kita magparatapok diyan. Ang mga salog ta nagiging sewerage system. Gabo siyan pasiring sa dagat. Tapos kikakanda mang gilaray dahil sa sira. Yan. Grabe ng salmonella ang kadagatan ta. Kaya maray nga nito magkakaigwa po ning
clean up, shoreline clean up. Ano po? Opo. And Organize ini ni Father Blood, yan po ang mga Lions, JCs, saka iba pa mga civic organizations and religious organizations. Opo. In relationship sa season of creation. Yes. Taking care of our common home. Opo. Pero yun po, bako man na, dahil man pwede kita mag-permit sa araw-araw kita mag-shoreline clean up. Yan, ang type 1 Pero dyan. ang kada saro, pwedeng may partisipasyon kayo na dahil lamang magparagamit kan kan single-use plastic. Kaya magayon itong kasunod, i-picture taman itong kaya LCC na dahil na magamit yung single-use plastic. Opo. Katapos ang minabalik kita sa dahon. Dahonin batag, kayaw. Magayon baga. Dahonin batag, katapos hinda, maduman sila sa mga paraoma mismo, sila bakal duman. Tanganin pa, from farm to mall. Yan, oo. Kumbaga parang, dahil naman rin kasilan sa paraoma, sinda na maduman mismo. Kaya magayunon po ini na tibaan kung bigay encouragement po ninda na magpasiring kita dyan sa mall, magdara ning basket o kung kaya eco bag. Kaya challenge man po kasi sa tuyang mga artists. Yes. Ano daw kung makadesign lamang po kita yung mga eco bags. Ito po bagang ma-recycle ta, katapos pwede taman ng gibo na home industry sa mga tao niya to dyan, magiribonin mga eco bags. So pwede mong matipig sana, katapos pagkaipuhan mo na huyago, nakula na pwedeng mga gamit sarong na pwede pang ma-repurpose, baski garo sa mga pinaglumaan ng kortina, pwede pang magibo. Di po baga. Nabarabag. Kaya nakulang challenge po yun sa mga designers, mga artists, ano daw kung gabos na stakeholders po pa sa kamay kakayanan, kinakaipuan magtabang. Yes. At saka naman, sa households naman, dyan mismo magsegregar na kita, and then siguro unta na dahil ipagtapok yan sa mga estero, asin sa mga kali, sa mga salog. Tanganing di makaabot sa dagat. One thing yan na pwede natin gibuan. From the home pa sana, pag sisabitang home, sa tuya mismong harong. Actually, kaya magayunon po ito pag ang pigsabi ni Loren Legarda, pigsasabi niya, she walks her talk. Yeah. Ang pala talaga, ang purpose pala talaga kang Republic Act 9003 is not to establish a landfill, kundi dapat dahil ng darahon na basura sa landfill. Iyo. kaya pala ano yan, at source ang segregation, dyan mo na mismo sa harong mo, i-manage mo ng basura. As much as possible, dahil na nga ning kuliktahon pa dapat ang gobyerno. As much as possible, dahil na. Tapag sabi tabagang our common home, magkakaitwa kitang common home, dyan po na sa harong. Yes, alba, so nalalapa, ay di kibuntang fertilizer. Yan. Di ba? So yung plastic, na pwedeng magibong mga bag, pwede na outside, iba pang mga bagay, pwede. Yung mga bote kang kininuman tang soft drink kasi mineral water, i-repurpose ta. Ibunta na yan, na tanuman, kansendong plantita o kaya kang gulayon. Kadakol sana pwede tanong gibuhon. Kaipuan lang. Ang kaipuan ta sana, talagang igwa kitang esperso, saka igwang passion for the environment. Kamay kasi mga pader. Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Uy, sarap ang striking father akong na duman. Itong pagabot naman baga sa mga lawa, di ba? Yung galakan lake. Lake Bato and Lake Buhi. Sobra palanan para kunyan dyan. Ang para ataman ki mga sira. Yan pala under the law ngaya. Under the law ngaya, dapat ang mga lawa na yan is only 10% ang gamiton para dyan sa pagsira. Ay ngunyan ngaya 75%. Pare nga rin kung 75 na. Kaya 90% na. Kaya grabe po ang talaga. Ang siltation, kaya magkakaigong fiscal. Kaya suduman nga na po baga sa buhi,
Lake Buhi. Dahil na nakakaluwas ang mga residual. Naramdaman ko Kaya po ito. pag nagkakaigusan ng diit na hiro kan lake, talagang nagkakaigwa ng fish kill. Yes, sasabi na ganyan. Grabe, nahararo mo ng marayaan mga lagod po, baga kan mga feeds. Yan, binulong na ba ganin dito, Father, ka nakaaging mga taon? Bako, Yun po, pero talaga kay puhan po kayo itong bigi po paano na irrigation. Katapos, dahil nakakaluwas po, so mga lagod na ito, dahil nakakaluwas. Ay, nako. Kaya, ngayon po siya na nag-stack up, kaya halos magagarada na ang gabos na mga sinarapan. Yes, sinarapan ba ito? Sinarapan, opo. Kaya dapat sana po ma-preserve tayo ni. Yes. Katapos so mga may iga po dyan na pag-epod bubuening tragedy of the commons. Tamaling nakulo na pwede dyan dahil lamang na pakundangan, nakulo na. Nabi ko po na naman igdian, mangyayari man ang igdi sa igdi po baga sa sula. Nakulo naman dyan ngunyan ki mga fish cages. Magpundyang garo sa mataas. Kaya pag magparadakol po yan, ay mas lalong moderate at magkakaigwa naman po fish skills dyan. Yeah. Sana po ang lokal na gobyerno magtaga hiling man po giraray kayan, mag-regulate. Na bako masana po para sa nature, kundi para sa mga parasira man, para sa kaigwa man na para sa karahayan man ang kanggabos. Opa. Dawa para sa may nagkakapital kayan. Ano kung grabe ang kapital nilo katapos dahil mabultada sa indo mga fish kill ay mas lalo ka malulugi. Malulugi naman. Yan, okay. Okay, Father, tabi. Hali po na oras ta. Okay. ang kaskas kang oras ta. O ba tabi, ang bendisyon, Father, tabi, para sa mga kababayan. Salamat sa kagurangnan. Sabi nga ni Saint Francis, Laudato si mi Signore. Praise be to you, Lord. Kaya minapasalamat man po kami kagurangnan sa gabos ng mga biyayang ini sa intersesyon ni Nuestra Señora de Peña Francia. Lugod bangkasararo kita gabos ng mga aki niya tangani na preserbarunta ang kapalibutan para sa mga futuro pa sa mga maabot pang kapag-arakian. Ini gabos idahagad mihuli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon lang ito ng kagurang sa ngayon naman. Yung ake sin Espiritu Santo. Amen. Salamat! Salamat po! Salamat po! Hanggang sa Sabado Giraray, sarap ang edisyon ng programang Kapalibutan, ang Boses kang Kapalibutan. Thank you and bye-bye! Hey! Sige, salamat po. Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan Giraray sa pasunod na Sabado. Digdig